Ayan mga ka-Ross, bali today is May 23, araw po ng Lunes. Ayan, nagpapasalamat po muli kami kay Mama Gladys sa pag-imbita po sa atin doon sa kanyang house blessing, yung bahay. Ayan, congratulations po ma'am. Ayan, nabawas-bawasan na po yung inyong mga alalahanin. Ayan, makakapagpahinga na po kayo sa araw-araw po ng preparasyon na ginagawa nyo po doon sa bahay. Ayan mga ka-Ross, pagpatuloy po natin yung ating day 4 dito sa ating ongoing project. Yan, dito na po tayo. So ang bilang na po natin dito, 5 na. Ayan yung malunggay, oh. Tinabas na po, bago ang lahat. Good morning Master Jojo. Good morning. Yan, good morning John John. Good morning. Tsaka good morning JJ. Good morning. Jerry J. Yan, oh. Jerry na, may J pa. Ayan, si Pasky. Good morning Pasky. Good morning. Walang hangover? Wala. Yan. Ayan na po yung malunggay, unti-unti na po na natin pinapaputol. Dahil nakabakod na po to. Okay na po yan. Ito po yung ating ika-apat na araw. Yan, apat na po yung ating manggagawa dito. Si John John po yung nadagdag. Bali si Tatay Chong, kaya niya na pong mag-isa po dun. Yan. Mamaya magbibigay tayo ng history dun sa, ano, sa unit na ginagawa nila Tatay Chong dun. Yan, kung bakit minsan na kailangan ni Tatay ng backup. Yan, meron pong ano yun, merong history kung bakit may backup si Tatay palagi kapag ka gumagawa. Excavation pa rin, hinahabol natin yung ano, yung para sa parilya nung sa poste. Yan, ito yung aming ika day 4, yung araw ng Lunes. Sana maganda na yung panahon sa bawat araw na lilipas para dire-diretso na. Ito yung malunggay. Amaya tutulungan natin sila rito na maglinis dito. Yan. Tapos ngayong araw ng Lunes, mag-aasikaso tayo ng requirements para po dun sa susunod na gagawin po nito. Ang bilis, no? Requirements kagad. Kakaumpisa lang dito. Yan, mas maganda yung maaga para duloy-tuloy yung trabaho. Yan mga ka-Ross, nakapagbigay tayo ng morning update dun sa ating ongoing combined fence na dalawang unit na row house. Pupuntahan naman natin si Tatay Chong. Doon nga pala sa bahay ni Ma'am Gladys doon, sa May Mia, marami pa po siyang ipapa-install po doon sa amin. Siguro pagbalik na lang, pagbalik na lang po niya dito sa Pilipinas. Yan yung may mga area doon, lalagyan ng mirror. Yan, marami pa siyang ipapa-install doon. Tapos ayun nga, kagaya nga na sabi ko, pagka galing po ni Ma'am sa ibang bansa, pagbalik po rito. Ayan, paganda ng paganda yung bahay niya ni Ma'am, lalo na kapag naka-install na yung mga dapat niya pang gustong ipa-install dun sa bahay niya. Eh mga ka-Ross, puntahan naman po natin si Tatay Jong dun sa kabilang project natin. Tara. Ayan po mga ka-Ross House, dito na tayo. Ayan, kanina sa intro, nasabi po pala natin yung tungkol sa history nung kay Tatay. Actually si Tatay, kaya na po niyang mag-isa to. Kinakailangan po lang ng backup para sa taga-tabas at saka taga-assemble po ng mga kindray natin. Yan, mga listo na nilalagay po sa edging ng ating plyboard. Ayan po. Kaso nga lang, nagkaroon po dati ng insidente na si Tatay po ay muntik na, muntik na po siya maputulan ng paa. Yun. Ayan si Tatay. Good morning, Tay. Good morning. Ano niya po kasi yung parang pantabas ng ano, pantabas ng kahoy, pumalupot po dun sa paa niya. No, Tay, no? Saan po ba yung kaliwa kanan? Ali. Yung naano sa'yo na dali. Ayan, dyan banda. Yung muntik na yun, no? Haba ng tahi niya, no? Muntik ng ano. Kaya nagkaroon po siya ng phobia sa paggamit ng pantabas po ng kahoy. Kaya ngayon, nag-iingat na lang. Hindi naman po madalian yung gawa, eh. Ang importante maayos kahit medyo matagal. Ayan po, kaya minsan lagari na lang. Kaya ito si John John ngayon. Okay na, pinull out niya na rito. Bali, meron pa nga palang gagawin dito mga ka-Ross. Yung kama pa. Tay, sa ano, mga ilang plyboard pa? Wala ng plyboard. Wala ng plyboard? Ah, kama plywood na. Plywood na lang. Okay. Yung one-half? One-half na plywood. Sige, sige. Sa kama, tapos yung backing ng ano. Yung backing na yung sa surak. Sa surak, okay. Sa drawer. Sige. Sa tingin mo tayo, mga ilang plywood yan? Dalawa. Dalawa? Dalawang plywood pa.
Ayan, bali ang unang binili natin dito, 3-port na plyboard, 10. Tapos yan, nagpapadagdag si tatay ng plywood pa na 1/2. Para po sa pinagagawang kama ni ma'am dito. Ayan yung mga naiwan po rito sa ano nung Sabado. Ayan. Ayan, bali mga concealed hinges na po to. Yung install ni tatay. Ayan, okay na rin to. Ayan. Hydraulic type din yung pinastol ni ma'am. Yelo. Kusang sumasara. Ayan po mga karos, iiwan po muna natin si tatay dito. Yung karagdagan po na plywood na 1/2, wala po yun sa ating gate pass. So bukas niya pa naman ho kailangan. Kaya asikasuin natin ngayon. Okay, tara. Doon muna tayo sa tropa. Alright, dito na ulit tayo. Ayan na yung poste natin dito. So dito naman magkakaroon ng ganap ngayong araw na to. Ayan, gravel bedding. Ano tayo, poste, yung C-beam natin, buhos, tapos sa sintada. Stockpile natin dito. Dito binubo ni Master Jojo yung sa anilyo. Ayan, sana ibigay ngayong araw uli na to yung weather na hinihingi natin para matapos natin at makompleto yung duty natin ngayong araw ng Lunes. Tapos dito pala, nakapag-usap kami ng may-ari. Yung sa poste, palitada gusto niya. Hanggang finish ng palitada. Tapos dito yung may cladding. Yan, may cladding na dito. Bali, tiles yung gagamitin natin dito. Abangan na lang natin kung ano yung disenyo na gusto niya. Tapos yung dito, plastering lang talaga sa mga ano, sa mga poste. So merong minimalist na poste na hindi nilalabas yung tawag namin dito yung nosing niya. So hindi nilalabas, naka-flush lang dun sa ano, sa pader. Pwede naman 'yan. Mas may dating kapag ganyan nakalabas ng konti. Ay, sinusukat naman ni Jonjon yung paglalagyan ng ating parilya at saka ng poste rito. Bali yung finish, yung entrance is na okay na yung sa service service gate. 90 cm pwede na 'yon. Yun yung mahalaga, yung medyo malaki-laki doon, no? Medyo maluwag-luwag. Tapos dito, sana nakadikit sana yung poste natin dito. Kaso nga lang meron din tong pundasyon. So ayan, hindi naman natin pwedeng tibagin yan. Kaya adjust tayo rito. Tapos asintado na lang to. Nakasing height ng poste. Sa nagtatanong nga pala, bakit daw mas maliit yung harapan nito kaysa dun kay ma'am? Simple lang yung kasagutan. Iba po yung model unit na to. Magkakaiba po yung sukat nila. Dun sa Mia na ginagawa namin, yung harapan nun, 1.9. Sa Angeli Townhouse, 2.0 or 2 meter. Sa mga row house, 1.5. Ayan po yung kasagutan yan. Tapos magkukonforme na lang or magkakaiba na lang po sa mga corner or end lot corner na mga kinuha nyo sa inyong mga ano, bahay. Tapos mga karos, bali nandito tayo sa susunod na gagawin po natin after po natin doon sa renovation na ginagawa po natin doon kay Tatay Chong sa mga finishing carpentry. Tapos yung ginagawan din po natin doon sa combined fence na dalawang unit ng row house. Isang row house din po siya, ka-row house na nasa bandang kalsada lang din. Yan, magaan magtrabaho dito kapag pumesto na tayo. According doon sa client owner nito, nakausap natin, parang ito yung carbon copy na ginawa naming semi-condo na unit. Dito po na matatagpuan sa may phase 2 lumina. Yan, bali pumunta lang tayo rito para may update yung kanyang kontador, no? Ito meter base, may linya na po. Yan, okay na. So tubig na lang para pagka pumesto tayo, may supply na rin ng tubig. So hindi ko napapasukin, isa sa mga tiningnan ko dito, meron na rin po siyang mga electrical utilities, kompleto na. Yan mga karohaw, sa abangan din po natin yung renovation din dito. Yan, tsak maganda rin po yung kakalabasan nito kasi yung renovation nito, abuuan, ibig sabihin overall, hanggang sa matapos, hanggang sa finishing carpentry, hanggang sa
overall paint. Yeah, mga Karoos, nandito ulit tayo sa Melanie Hardware. Yan, dito sa may paradahan. Bali kanina, galing po tayo ng barangay. Tapos binili na natin yung marine na plywood, no? Ito, dalawang marine na plywood. One half lang po ito. So bali, magkano po ito? 1,200, 600 yung 600 yung isa. Na pinapatali na lang natin. Tapos nung unang delivery natin doon sa finishing carpentry na ginagawa nila Tatay Chong, meron tayong drawer guide na binili na rin. Kaso nga lang, pinapalitan, no? Pinapalitan nila. Okay lang naman yun. Ito, ordinary na lang yung gagamitin. Mas mahal nga lang yung bearing type. Heavy duty, mas mahal yun. Bali yung... bali, ito yun. Ayan, bali... 10 pesos lang naman yung diferensya sa pagpapalit nito. At saka kasama pa itong mga ito. Ang kasama pa po ito. May block screw na 1 inches. Yan, pabili si Tatay. Wire. Pina-adjust ni Ma'am yung ibang outlet doon. Tsaka utility box dalawa. Yun nga, pina-adjust kasi. Yun lang, sakto lang. 10 piso lang yung diferensya. So, ibig sabihin, yung ipinalit natin na drawer guide, ito na yung kapalit. So, halos wala nang babayaran. Sobra pala yung utility box, dalawa lang. Pero, Mew, sobra to. Balik ko na lang isa. Okay. Yeah. Dalawa lang yung kailangan. Tapos, kanina, galing po tayo sa barangay, no? Kumuha na rin tayo ng no objection. Ayan, para makita rin ng susunod na gagawa natin. Ayan, no objection na permit to construct. Yung kaninang pinuntahan natin na row house. Ito yung kasunod. Ayan, unti-unti na nating nilalakad yung kanyang requirements. Ayan, bali after ko lang po rito sa hardware, makaka-uwi na po tayo. At makakapananghalian na. Ayan, ka-row house, dito na po tayo sa Lumina. Bali, ibinaba ko muna yung ano. Yung plywood na one half. Mukha na namang hindi magandang panahon natin, no? Sa tuwing hapon na lang, bigla-bigla ako kasi umuulan. Hindi ho kasi pwedeng mabasa yan. Okay lang sana yung mga kiln dry, okay yun. Kung mababasa yan, walang kaso. Yan, iniwan ko muna rito. Umuwi nga pala si Tatay Chong. Yan, doon na nanghalian sa kanilang bahay. Yan yung gamit. Tara, uwi po muna tayo. Ayan po mga Karoos, after break time, manangalian, balik trabaho po tayo. Pero kita nyo yung panahon, no? Tuloy lang po ang trabaho ngayong araw. Ayan, after break time po. Ayan, kumuha na tayo ng pamorma, pinolic boards. Tingnan nyo si Pangski, ano nangyari sa'yo? Pag-trip pa lang ako ng anak ko eh. Pahala ko, sumimplang kayo eh. Puro pula yung mukha eh. Ayan, si JJ. Ayan yan, nakasimento yun. Ayan o, halos patag na o. Diba? Sir. Tapos dito, ayan, nakapagset na kanina ng buhos. Ayan, nabuhusan na yan. Kung ano lang yung ginawa dun. And then dito, pati dun. Yan ang gagawin dyan. So, nakaparilya. C-beam, suporta sa poste natin sa pangilalim. Ayan, ganyan po yung kahaba. Ayan, 3 meters yan yung layo. Tapos sa dito, finish is 90 cm. So may allowance pa yan, isang metro yan. Kapag napalitadahan, liliit pa po yan. Iksi. Ayan, pagka nabuhusan, tapos napalitadahan, ang finish 90 cm. Ayan, meron tayo isang gate po dyan. Tapos dito, two-door gate. Okay na yan, Jo. Ayan na yung ating pinulik boards. Jo. Baka mga Karoo House bukas magpapadagdag na tayo ng bukangin. Papa-order na tayo, unti-unti lang. Tapos hindi nga pala natin nasabi kanina, ito. Yan, di ba may hollow blocks dito, medyo madami. Dumating pala nung Sabado. Ako na, si sir na yung receive yung may-ari. Yan, bali, pakita ko na lang yung resibo natin yung maya-maya. Nandun sa bahay. Yeah, another 150 na hollow block. Bali total of 300 hollow blocks na yun na pa-order natin. Yan yung paggagamitan pa ng asintada rito. Pati yung rito, CHB laying dito sa firewall. Bali sagad na yan. Yan, sagad na yung CHB niya. Yan, after lang nito mga Karoos, ayan na, kumukulog na.
mukulub-kulub na. Yan, pupunta tayo dun sa nasa Bagtas. Bukas na yung pinagpapagawa natin ng AutoCAD para sa next project. Kanina kasi yung nasa ano tayo, nasa labas tayo, sarado pa. Isang ikot na lang sana. Tapos magbabayad na rin ho tayo ng construction van dyan naman po sa may Vista Mall. Karo House, tuloy-tuloy lang po tayo rito. Kahit na sa tingin natin nagbabadya na yung ayan o. Yeah, kalma mo na. Yeah, kahit na sa tingin natin nagbabadya na yung ulan. Ano naman na tayo? CHB lang tapos preparasyon para sa mga poste. Ayan. Ay, nakaano na tayo rito. Naka-prepare na tayo rito. Tapos sa susunod ito naman, babakbakin. Ayan, babakbakin po ito. Yung flooring dito, eh ayan yan, hindi na ho yan titibag. Okay na yan, ito na lang. Sa gilid na lang. Tsaka rito. Yan para sa sintada. Hindi kami natakot tayo, nakapag-in na kami, hindi na kami update. Tsaka naman no, andito na tayo eh. No? Labang ang laban na to. Hindi yan. Alataan naman, tingin mo dito lang madilim, pero doon no. Pero parang ayaw magpapigil ah. Oh? Yan. Kumusta ba kayo? Sinabihan ko yan eh. Sinabihan mo na. Alas 3 ka na bumagsak ba? Umagang pahinga. Para maano? Maaga pahinga? Oo. Lagi ya. Yo. Sita kami dito. Oh, laboratory yan. All black. All black. Labrador. Anong pangalan mo? Anong pangalan? Oh, takbo, takbo. blue sheet. Kukuha na lang ako. Ayan, kumama na tayo ng blue sheet. Umuulan na. Ayan oh. Tamang ulan lang naman yan. Hindi siya yung talagang malakas. Kagaya kahapon, sobrang lakas. And dala tayo ng blue sack. Para po sa pantakip dito sa, ano, sa asintada. Sakaling ulan ng malakas, hindi mawawash out yung, ano, yung halo. Yan sa pagitan ng mga butas na to. Ayan, si John John. Ayan. Bali, ayan po mga karos. Iniwan muna natin yung tropa. Nandito tayo ulit sa opisina ni Sir Mark and Builders. Ayan, Mark and Builders. Bukas na yung opisina nila. Papagawa tayo ng para doon sa susunod natin project. Ayan mga karos, okay na po tayo dito sa Mark and Builders. Ito sa paggawa ng AutoCAD tsaka setup plan. Ayan, naka ano na yan. Naka sign and sealed. So syempre dating gawi, 2,500. Tapos meron tayong pipikapin dito. Nakapag-order na tayo ng materialis kay Sir Mark. Sa ano po, sa mga electrical, no? Materialis ng electrical. Ayan daanan lang po natin. Tapos yung tungkol pala sa pagbabayad ng construction van, baka ipagpabukas na lang natin. Kasi yung perang dala natin sakto lang po sa pang bayad itong AutoCAD at saka pambili ng materialis ngayong araw. So tara, let's go. And dito na tayo sa shop ni Sir Mark. Kaso nga lang hindi siya available. Wala si Sir Mark. Gandang araw po. Hello. Ako po yung umorder ng materialis kay Mark. Okay na po, ma'am. Ayan, naka-ready na pala. Ako yung
sa wife ko, i-deliver na lang daw niya po bukas kasi si Dax mo pa makukuha. Okay, sige, sige. Siya na lang daw po mag-deliver bukas. Wire na number? 14. Ayun pa naman yung kailangan 10. Ko. Ha? Meron naman po kasi kami kaso lang hindi siya aabot. Hindi aabot. O sige, yun na muna. Ilang meters po? Isang box sana. Isang box. Ayan, bali, ito na lang muna yung bibili natin kung ilan ang aabutin ito. Pahabol na lang yung iba. Total naman yung project naman namin, ano ma'am eh. Hindi pa naman talaga totally lalatagan lahat. Opo. Pahabol na lang bukas yung iba. Opo, siya na lang daw po mag-deliver. Ayan ma'am, thank you ha. Thank you. Salamat po. Ayan, halos okay na tayo rito. Bali, itong pinamili natin dito, nasa 2,929. Ayan. Utility box, electrical tape, Neltex pipe pang PVC, elbow na may tape, flexible hose. Bali, ito ano lang to yata, 63, yan 63 meter. Isang box sana para maganda na. Kabel na lang nila yung ano, yung para sa ano, kulang. Tapos ito, tatlong PVC, PVC pipe. Tapos yung para sa outlet, wala pa rito yung wire para sa outlet. Bukas na lang. Yan, i-deliver na lang nila ron. Basta yan lang yung mga pinamili natin, 2,929. Okay, balik na po tayo din sa site. Let's go. Dito na po ulit tayo. Yan, tuloy-tuloy lang yung pag-assemble ni Master Jojo ng mga ano, para sa poste. Yan, pamorma para sa poste. Tapos sa CHB laying dito, yan o. Sintada. Halo uli. Ito yung mga pinamili natin. PVC na detress. Dito muna sa stockpile natin. Ayan, wire, tsaka yung mga elbow, tsaka flexible hose. Ayan, magpapa-order tayo ng buhangin bukas ng umaga para may gagamitin na kagad. Ayun, paubos na. Yung ginawa naming asintada rito, nasa 11 na patong to ng hollow blocks. Tapos kasing ano po siya ng poste, kasing level lang. Ganyan din yung gagawin namin dito. Yan, pasadya yan. Kadalasan, ano lang, di ba? Pagdating dito sa footstep, yung pinaka level ng flooring, dapat tatlong ano lang, tatlong patong lang yan. Pinasadya sa amin na ganyan kataas. Tapos, syempre, meron silang mga motorsiklo dito. Ang plano nila rito, ang sabi namin, ano na lang to, hagdanan, footstep na lang. Tapos magpagawa na lang ng sliding gamit po yung grills, yung lagi namin ginagawa. Mahirap kasi pag permanente na yung slide eh. Baka minsan pagsisihan nung nagpagawa, ipabaklas, maganda footstep na lang. Tapos magagawa na lang kami ng grills, rampahan, para ditanggal na lang, diba? Tapos makikita natin yung natural ground level dito, nung lupa, medyo mataas. Bali yung dito banda sa corner, papunta rito, idadrop namin. Tapos itong palikpik ng ano rito, pang firewall na to, tatanggalin naman namin to. Dito mag-adjust na yung ano, yung pinaka-drop ng flooring. Yan, mataas yan hanggang dun sa dulo. Tapos ito, nakadrop 15 cm yata ibababa nito ng lupa rito, yun, medyo mataas pa. So magkaka isang baitang na lang yan dyan, papunta rin. Bali dito, nagpa-forma na sila Master Jojo. Bali, bago matapos tong araw na to, bubuusan namin tong dalawang poste. Nakasabay na siyempre dyan yung paglalagay ng electrical natin. Dito ang ginagawa namin, doon sa may flexible hose, diretso may wiring na. Hindi na namin iniiwanan ng ano, ng alambre. Yan, 14 lang. Kaninang binili natin. Tapos yung hollow blocks nga pala, dumating nung Sabado, ito yung 1,950. Bali, 13 pesos yung isa, 150 na piraso.
tao, lag. Mga tao, tao. Dito nga pala sa Bakal Karo, share ko lang. Merong peke rin nito. Eh, naka-encounter kami ng peke nito eh. Kapag binabaluktod, napuputol. Ayan, napuputol. Pero kapag binaluktod mo na malambot yun, ano yun, original yun. Kapag meron kayo nabaluktod na isa, naputol ka agad, i-report nyo na dun sa hardware. Ipaano nyo na, papalitan nyo na. Yeah, merong ano nito, merong may peke nito minsan. Yan po mga karos, maganda yung araw ngayon. Ay hindi po natuloy yung ulan kanina, ambon-ambon lang. Tapos ito, makakapagbuhos ng dalawang poste dito sa may corner. Tapos yung asintada naman dito. Yan. Bali pupuntahan muna natin yung mga ginagawa ni Tatay Chong doon sa may Mia Tan House. Tara. Eh mga karos, dito naman po tayo mag-update. Ito po yung binili natin kanina. Baka bukas pa po ito magamit. Si Tatay na lang po mag-isa dito. Yan. Andito si Tatay, oh. Naka-organize yung mga pako natin. And tapos dito mga karos, yung ano niya, yung bed frame na ipapagawa kay Tatay, banda dito sa may pader ng bintana. Ayan. Tapos nagpa-additional pa si Ma'am ng isa. Isa po dito. Ayan. Isang bed frame pa. Ito na. May concealed na to, Tay. Ayan. Ayun. Hanggang ganyan na lang yan. Oh, may sa gitna pa. Wala na. Okay na. Salun na lang. Oh, salin na lang. Yun lang yung update dito mga karos. Yung pati yun dito, yung sa bed frame mo lang nito. Kaya tsak magkukulang yung materialis natin. Yung pahabol na lang yun. Kaya? Ginagawa ko lang lahat ng parang. Oh, para magkasya na. Oh, yun. Gagawa lang talaga niya. Kaya pala rito yung backing nakita ko parang may hati. Oh. Ayun, ayun. Ano naman yan eh, pagkaganyan, hindi na maselan yan kasi pag backboard, wala namang kaso yan. Ito ang huwag gaganunin, no? Ito lang pintuan yung huwag pagdudugtungin pagdating sa pintuan. Yan, pero yan, para mapagkasya lang. Ay, galing dito atay. And dito. Oh, may concealed videos na rin to. Okay na rin to. Yan. Eh, shelves na lang to kasi medyo parang ano pa hindi pa naka-align. Pero ano pa lang naman, support pa lang. Support pa lang. Ayos. Bali yan na po yung update dito. Yan yun lang yung karagdagan dito. Papa-additional na ni Ma'am sa kontrata. Tapos malamang itong outlet na to, malipat na naman dito. Yan, malipat to. Nakagaya sa baba, yan, may mga i-adjust din. Kasi ano yan, matatabunan po yan ng bed frame. Yes, ito lang po yung update ngayon dito, ngayong araw ng Lunes. Sa PNC Carpentry, dito sa isang Mia Tan House din. Meron nga pala akong delivery ngayon. Mukhang naibagsak na. Powder tayo ng ano, ng buhangin 3-4, bakal 15, tsaka hollow blocks 20. Boss, okay na? Wala ako, teka lang. Tatabi ko lang. Ang bilis.
Nandung kagad, kakatawag ko lang nun eh. Magkano? Ah, binayaran ni ma'am. Yung resibo nandun. Paano? Thank you ha. Thank you. Yan, puntahan ko muna. Binayaran na pala ni Mrs. Pag wala kasi ako dyan sa bahay, dumidiretso yung delivery truck ni Ma'am Melanie dito sa mismong bahay ko. Para doon na lang nila sisingilin. Check ko muna kung magkano yung delivery natin. At kung kompleto, yun ang mahalaga. Yan mga karos, nandito yung ating pinadeliver. Bali, 3-4 na buhangin. Karagdagang materialis dito. Tapos hindi muna kami nagpadagdag ng graba. Baka mamaya sakto lang to. Tingnan na lang natin pag malapit-lapit na matapos. Tapos additional na 20 hollow blocks. Yan medyo umano yung ano natin, hollow blocks dito. 20 piraso lang. Pang suporta lang. Saka pinsing 10mm. Lalagyan ng bakal yung dito. Yung flooring, babakalan to. Dito. Tapos dito Karos, yung dumating na na materials kanina. Ayan, 3-4, 15 at saka 20 na hollow blocks. Pinsing 10mm value, 5,435. Dumating na. Additional na materials. Yan, ano lang to, halo lang tapos sabay buhos lang. Dalawang poste. Tapos okay na kami rito. Bali, ito yung mga naganap ngayong araw po ng Lunes. Day 4. Dito sa combined fence ng dalawang unit. Row house. Bali, ayun mga ka-row house. Iniwan ko na yung tropa dun sa site. Maya-maya naman po ay mag-uwian na. Binubuksan na lang po yung dalawang poste. Yung medyo alanganin yung pagbubus kanina. Overtime kami kahit mga 30 minutes lang ngayong araw po ng Lunes. So, nandito tayo sa All Home. Ayan, nandito tayo. Sinamahan po natin yung client owner natin doon sa ginagawa namin na Mia Tan House. Doon sa ginagawa nila Tatay Chong ng finishing carpentry. Meron po siyang in-order dito na split type na aircon na ikakabit po doon mga ilang araw lang or ngayon linggo. Baka ipapa-install na ni ma'am. So habang naghihintay tayo, shoutout po kay Badski. Pero gusto ni sir na si Pangski yung mag-shoutout. Ako na lang po. Ayan, shoutout po kay Badski. At saka shoutout na rin po kay Ma'am Shane Almonte from Pandi, Bulacan sa may Real de Cacarong. Ayan, shoutout po, ingat palagi. So paano po mga karos, kita-kita tayo sa susunod na video. God bless po sa ating lahat. At saka syempre, ingat palagi.